Oh, tamang hipo lang. Hello guys, ayan, welcome po ulit sa aming YouTube channel. So ngayong araw guys is mag-harvest tayo ng singkamas. Ayan, napakaluwang itong singkamasan, ubusin daw niyan tipo sing-harvestin. Mag-adas. Makiki-harvest tayo dito sa dumayo kami dito sa Santo Niño. Bawal mag-adas, bawal daw mag-adas. Doon no? Karaming nadaanan na. Ang ma-harvest mo daw, uwi mo na rin. Antay, wala tayong lagayan. Uwi ka na lang. Tara guys, ayan, samahan nyo ulit kami sa araw na to. Let's go! Tara, tayo. Inuulam din ang kwan nito eh. Bunga. Ito okay lang matigas na siya. Masarap to sa pinakbet. Alauna guys ng hapon. Kapag-pulutan. Malalaki. Wala, kasarap. Ay! Wala, kalaki to. Oh. Wala, oh. Wala, katuwa. Oh, tamang hipo lang. Wala. Wala, oh, kitaman na eh. Wala kayo. Na, nagusan. Una yung kwarog. Una yung July. Nagdalag ko rin, naguso. Dapat sa paghukay lang guys, ingat ka kasi dapat hindi siya matuklapan. Kuya, explain mo nga kuya. Dali. Para video ko namin. Hindi mo galing gabutan. Ganito lang yan. Turuan mo kami kuya. Natin yung puno. Natin ang puno. Maglayo mo kunti sa puno para hindi mo matubak. Wow. Parang panakwa, panaryo na. Ay, oo, parang panmari yun. Wala tayong panghukay. Bilis mo makita. Sayang yung mga bunga, oh. Sarap yan, oh. Kailang katigas ka? Ano lang, anim. Taga ko ako. Ako taga Magharap ka ng upan po. Oh, ito pa kayo medyo nakuraitan. Oh, yan, oh. Ay, bilis lang, bilis. Ilayo mo pa. Ilayo mo pa, malalaki yan. Hanapin mo muna rin eh. Ito ko muna isang maliit. Ito pa, ito. Ah, kuliit. Pag maliit yung kwan niya, mapayat. Ilayo tayo. Para makadami kami hukay. Naantela ka. Hindi, malayo nga. Marami kami hukayin. Okay. Parang panmari yan. Wala na kayo ibang ganyan. Wala po baga. Ganun mo kaya. Kami na kayo mag-ganun na. Kahit ganun. Siguro ka na ako na ganun na. Hindi. Hindi. Nakalaki yan, ante ah. Patingin. Parang kalabasa na eh. Masarap naman ito ganyan. Tapos wala pang yung balat niya. Hindi siya parang sa kamote na batulong lang. Kuya oh. Nabuwar na yung kanya. Dami kayong barsitin eh. Ang bag sumangkot ka, galit kante. Sabi ko nga. Sabi ka. Galit ka. Mga kon kumanoon din mo sila. Yung bunot ko na. Makabalag ka na rod no.
Masira. Baka ano yung kamay nyo dyan eh. Mabusar-sar. Nay, nagdakal. Nay. Hapo, nay, kasi ko ma-jay sibuyas. Hindi nabili niya. Pag ganyan kalaki. Dapat Malaki ang puno, maaari. Sagad mo yung kanya. Sabi mo maganda puso. baka kasi maputol niya yung kwan. Pinaka niya. Wala, ito nagamit ko rin ito. Ayan o. Si ate, may kawayan. Mahigpit. Bye. Tunay mo ang higpit. Gulidin pa ilang yawl. Pabalikan tayo ng may-ari. Hindi. Ang marod. Kakute naman yung ante. Bunutin na balat kuya kahit maliliit. Wala na iwan dyan. Nagatigsog. Sa bali natin yung bagay. Kwan na yan, labanos. Sa bali mo. Makayat da. Ag-ote sing kama. Di na ang gaya. May ginagamit talaga sila guys na panghukay. Ayan. Sila naman ang tagatali ng singkamas. Ay, tanggalin yung abungot niya para May-ari. Ay, ako din natagal. Nagdadakil na eh. Oo, apat lang yan pero ilang kilo na kaya to? Higit 1 kilo yan. Kung ano na yan. Kalalaki ay. Tatlo. Atin eh, dapat na batin eh. Buludin na mga dyan sa tindahan nyo. Kalayo ng sadsaring nyo guys. Mukumukang road. Hanap kayo ako ng taga ano. Ilang lagay mo dyan tayo? Sige. Wala yung susunod dyan, wala. Ba't sa atin walang kasing kama? Dito lang talaga sa Santiminyo. O pero kalilit na yung kanya, hindi ganito kalalaki. Nadala ba ako kamban? Dala ungab yan ang tayo, wala mo yung ungab. Kamban. Dawatan tamtaw. Ito kalaki oh. Oh, kamban. May safe. Una yan. Hindi, hanap ko puno. Nang, dapat nakabunbong. Pabulog kayo. Wah. Yan lang oh. Yan lang. Nakikita na yan. Awang galot. Ayaw naggalot. Doon si Kamitin. Buto rin ba ang ginano dyan? Kaya? Nakabirok man ang tipasing pagdadasan namin. Tanong dalapaw. Apon. Ang titin mabain ka. Sa ata si Awisin pa itaw. Tay madig ba yung kawa? Tay madig ba yung kawayan nga pa? Madig na ba nagpa-circle ta? Matitigas nga. Buto ba kuya ang ano dito? Tinatanan? Oo. May buto rin pala to. Yan ay. Ay, oo nga pala yung bunga niya.
Maabutan na kayo ng nag-ano. Oh, tali, dagsin nyo. Naggangada. Nag-aawitin din mga nagpipukay. Mga nakatitugwang at kayan. Hello. Wakil ito ko. Narigatang sa tagsa. Dito kami nakahukam ng singkamas. Ay! Sayang to. Oh. Ni naperde. Hanggang doon sa kasamsamukan. Pag-drawing nila yan. Hindi ba sa drawing sa ganito? Andito yung mga taga-sagrabe. Kaya ilang bandin ang sibuya? Ay, ang singkamas? Tatlo din. Mas mas madali. Kasi mahirap po yan. Tikman natin yan. Gano katamis ang singkamas? Ito walang kwan daw to, walang spray, walang abono. Walang halong chemical. Pure organic. Itong singkamas, habang matagal na sarap. Matamis. Matamis. Paano matulog ng kungo ng hindi matubigat? Ulimas. Ano to? Malutong. Gusto mo? Matulog to. Naglaki. Ilang hektarya to kuya? Ang tanim nyo? Wala pa to, mga kalati lang. Kaluwang din oh. Yung dun sa bungad na bunutan na nila. Kailangan nilang tabasan para makita yung puno. Ante, alam mo naman itanim mo sa sunod ante sa nyo. Sa bukid nyo. Ganito natulog. Hindi daw ginapatulog ganito. Ba't sa ating matulog na? Kasi yun mabuhangin. Ayaw niya kaya sa mabuhangin? Mabulok. Parang sibuas din pala to. Baka gusto niya ante sa talaga lupa. Yung sa inyo kasi mabuhangin eh. Baka ako bakit dito lang sa Santo Niño may mga singkamas eh. Basta ibang Ibig sabihin ko na pwede rin yun. Kasi ganito rin ang lupa dun eh. Hirap din maghanap ng puno niya eh. Ano ba ito, buto? Oo, yung sa bunga niya. Kung buto niya. Yan. Mata may sa tingin, ata may sa lupad. Bakit ang panak? 200 ang Ibinte! may sagrako. No, i-retail dati may isang kastoy.
Magyata ka lang mo sa Opo, 70 nga ang bili namin sa palengke. Yung na-harvest po. Bago ka magbukay, may bagay. Gusto nagbukay sila may bayad. Dito lang din po sa ano, palengke lang. Oo. Ayun, may sarakos ko nata. Ay, sarakos ko namin sa naita. Pero na binitbet. Abritil kasi ilit. 70 nga po yan. Kaya sa kanya eh. Ganda yung ganun, isang ano lang size, no? Maliliit. Aba yung gatay mong iri sila gutan niyo. Mukumok. Kumok. Nata timukumok na ito nata. Bakit balak ko lang eh. Sama ka mukumok dati eh. Ano ba? Ito guys, sa palengke ito, 70 pesos na. Nagkuha, nagtitirad ubot na. Ayan. Reject na yung mga ganyan. Hindi na pwedeng itali yan. Iwan na lang yan. Sumawa tayo sa ganda na. Nagalas ukulan na. Ha? Ukulan na. Ukulan ko namin tatan. Tangit. Parang sa sibuyas, bulugan. Nay, may ay, bilog sa kamay tahaba. Tumalan nyo nga min magkaan. Ako nga daw, patigan nga din ako. At ang po naman datapit ko na yan ang kami. Masiyahin yan. Kaya din niya. Tawa no? Ah, baka babae nagtanim dyan. Parang yung sa kamote. Yan. Sayang. Uwi natin. Ilagko nga tani ko ah. Nalayag luto kasi ko lumpia. Dali maiwasan na ano eh. May masubat. Sayang. Nagayoyo lang. Pagayang ni sugay mabato na babato. Sayang mo. Hindi yan, reject na. Si kuya tinamaan. Alam mo lagi. Alam mo na. Tinamaan ni kuya. Kaninong kanyan? Hindi mo na? Hindi ako siguro ko. Pag ikaw yun, ante pagalitan ka ng Teligaya. Baka ikaw ang nakakuan. Hindi ko din sa ayan. Hindi makasalayan. Hente. So.
Ano ba tinag? Talaki. Oo. Ito pa ako. Nagibabaw na. Baka nagdapay ko yung pandagan ba? Rumble yung gawa niyo. Nahirapan sila magtali. Kung may patong ba? Antay, wag mo ipatong daw. Ganyan lang daw para mabilis. Dito, kabila. Harapan daw na ganyan. Para mabilis magtali. Muna sa kamay na tayo. Apat-apat nun, te. Sana isang pang tusok ay. Ate, kabagal mo. Dali, magpuputol ka man magkuhan. Ay, nagtiko naman na to ay. Wala ba, pinitiko yan? Nagkabas. Nagkabasol ka man na. Ligayag, pagdi ka pa yung mouse. Gatong tiko yan. Pagdi ka gagadam, ha? Ito yung may sapay. Luwa pa yung Hindi mga nagdala ng sambra. Kala nila maggala lang sila. Naan mo nga. May an-an mo nga. Konti ligaya baka ikaw. Pagpagkalan mo. Mawala namang mawala kung pagpagkalan mo. Sa init yan. Duran man kay. Para mabisa. Naglamit-limit na naman tayo. Baka ano lang sa init. Buti nga may hangin pa eh. Simula ramidin mo mga ano, mangmangan. Tinirintas. Hindi makita yung jiro pa nang ka. Itim na sa mukha mate. Kay tay. Oo. Pumudaw to man na pag Manila. Tabablog yun. Video yan. Nila natin eh. Yung nakuhan. Natali. Kunin natin yung mga kwan. Pwede na ipot ko yan. Italian pa daw nila yung malalaki. Mura nga siya eh. Sa bagay, hindi naman kasi siya ano. Kunti lang ang dito. Puhunan nila halos.
Kung lang daw, ang puhunan nila, buto. Yung rotor. Tapos yung patanim lang. Tsaka rotor. Hindi sila nag-abono, hindi rin nag-spray. Hindi rin daw nila ginapatubigan to. Pinatubigan. Kaya ito, kung siya, maganda sa mga tugang na lupa, yung hindi natutubigan. Kunti lang ang gastos. Bali, nakakaano rin daw sila dito. Nakaka 100,000 din daw sila. 100 sa lahat-lahat na yan. Lahat na ito. Nakikita rin sila ng 100,000. Kasunod na tanim namin sibuyas, ganito na siya kalalang. Pero siyang nakananaw. Nanungan ako guys. Pag-react lang makasarwa. Ano nga ni Antipasay? Si Antiluri. O sa init lang yan. Doon yung nalulog sa... Antipasay mo ako. Ano? Hindi mo makitab. Sige na. Pagkagat mo kay Antipasay. Magkitaban kayo. Ganda yan, Ante. Paano magkagat? Ang isang ngipin. Okay na, kagatan kita. Hmm? Oh, 70 ang ganyan. Karaming nakanguriit ante na singkamas. Ito, nakanguriit daw. Ngayon, tintay na yun. Nag-muriit manaw. Sayang, kalalaki pa naman eh. Sa sobrang laki na siguro na, nagbitak na. Oo, hindi naman to. Yung shape niya lang nagbago. Tapusin nyo to kuya hanggang doon? Sa dula? Kila? Ah, Maubos na yan eh. may order sa inyo na ano, 90 na Magkano kuya isang tumpok. Magkano isang puto? Na ganun kuya, ay yung tinali na yan? 5 pa lang yun. Rakos, kuya? May order pala sa kanilang ganito guys. 90 na ganito. Rakos, 90 rak. Ganito kadami. My God. Kabigat. Kabigat. Kung ilang kilo yan? 220 ante? 220 ang isang ganyan. Nakaapat pa lang sila. 90 ang kailangan nila. Yan, dito naman tayo sa kabila guys. Sa isang sinilong. Dami na niyang natalian. Nagbulan. Pakat. Kaya nabubulok. Nababadlong. Ulan pa kayo, pinauna ko na eh. Kung mag-ulan di, bulok na naman. Ito nang pasinabangan na eh. Tupak. Wala ka na yan. Ayos na.
kayo dito, ante? Sa Santo Niño? Parang una kayo isang... Oo, nagtira din sila Ha? dito. Meron kaming sarap. Sila dito sa Pagdulayan. Yung yung pinapunta muna lang tayo nila, di ba? Nasa Tarlac sila, sabi daw ng tatay. Isa dirok nila dyan nga po, sabi daw. Di isang kilambong ito ang anak niya sa Pagdulayan. Kaya dito sila napunta. Diba? May alam ako? Hindi sila nagdiretso ng Monte Clara? Hindi. Tapos naghahanap ulit sila ng upuan. Saan kayo dito dati, ante? Nakikatulong sila dito dati. Siguro kilala niyo yung bakit ko. Si ano, Maylin. Tama. Likwa. Nakamag-anakan din ng mga ano, mga lim. Sila lim na ano. Lim Celestino. Oo. Biglang sa may kapilya yun. Di ba si Kapi dito? Hindi mo matandaan, ante, kung saan kayo nakatira dito? Dati? Pa kami, tanggol pa lang ako nagpunta dito. Tapos, kailan kayo pumunta sa Monte Claro? Ba't kayo napunta sa Monte Claro? Naghanap ulit ng lupa. Dati kasi nag-spot lang yan. Galingan niyo sana nag-spot noon. Kaya nga, Tatay nila. dapat in-squat nyo pala dati yung buong Monte Claro. Saan po kayo nagtaglap? Kalayaan. San Manuel. Ante, mayaman daw kayo noong araw. Hindi pa pinanganak sa Antiligaya nun? Nung mayaman sila. Malong daw ang kaka namin din sa... Hirap na lang mag-asawa. Na ano daw ito, nababad ng tubig. Kasi baba siya eh. Sayang. Pangit din pala pag ito tubig. Parang ito na, parang sibuyas ah. Papangit ang kuwan laman. Ang magpangit. Ate. Ako magandang naman niya. Kasakit mo naman magsalita. Nasasaktan yung may-ari. Long, okay lang long. Mukhang napapaulan pa. Ibang klase yan, ante ah. Lapit mo nga daw. Oo, kambal. Kambal na may ano, buntot. Reject na to guys, sayang. Ang daming sira dito banda. Kumpara dun sa ano, isang sinulong na yun, magaganda dun eh. Ito karamihan bulok dito. Pwet ng Antiligaya. Sayang ne. Nagkanguriit na na. Ante, kadami siguro laman yung bag mo. Ba't ganyan yung dala mong bag? Purkit lagpas ng bayan yung puntahan natin, nagganyan-ganyan ka ng bag. Kala mo maggala sa bayan. Ang daming take out na Antipasing oh. Babasan na rin niya. Pag gusto siya magkuha eh. Oh, basta kaya mong bitbitin. Magsingkamas. Yan, ikutang gas din. Dito ilapit ko dito. Ayun yata ang hindi alam gawin ng Antipasing ah. Sigarat at makikita nga kung ano ka blablag. Tadi mamati singkamas. Parang bawang lang yan, ginatirin sa. Oo, parang bawang siya. Ganyan lang naman eh. Alam ko na. Simple. Sa inyong take out mo ante ay. Nag-cute ma. Yan, yung malalaki lang. Yung magaganda rin eh. Hindi naman yung nakasusok. Nakanguriit. Namagpedado na kang may nag-gatid nag-ibubot na. Kunang no. May papuwet.
Natamnay data nakimut. Ay, ganon? Magpagiti kasi ano, gusto eh. Patulog sa gimot. Ito ka man. Ha? Ito ka man. Ayun guys, try natin mag-alumpiyang sariwa. Yan, niluto natin siya doon sa kubo. Sabay ligo. Sabay ligo. Bigat. Natikman nyo nante yan? Lumpiang sariwa? Iwan eh. Ay, ayaw ko yun. Hindi naman kursunada yan, nanti ligaya. Hindi ko gusto yun. Musing ka, masulang di. Hi guys, ayan, tapos tayo mag-harvest. Ayan, may patay-ikot kami. Ayan na sila, nagmamadali umuwi. Tag-iisa kaming bandol. Thank you so much po sa may-ari. Ayan, see you tomorrow.